Went for walk. Nag-walking para hagoon si Francis. Kik. Ay, siya nagatulod sa iyang kuan. Stand up. Up. Walk. Walk. 7 p.m. na dito. Oh, pasak. Duh. Come back here. Oh! Almost. Tissues there? It's tissues there, yeah. Is that good? Ito yung kindergarten ni Francine, guys. Oh. Huh? What's that there? Oh. Kindergarten nila. Tiyok. Sa loob. For green group. Huh? Easy now. Let's look outside. Where are you fleeing? Where are you fleeing? Where are you? Mama, Mm-hmm. For the hair. For the hair? Yeah. What's in your bag there? So many stuff there in your bag. No, What's that? for brushing. For brushing? Okay. Not doing. It's like your hair. That's what happened when you don't brush often your hair. Like mama. See? But they like to brush him here. Brother like to brush her hair, his hair. No, Yeah. Barbie. Barbie, okay. No. What else in your bag there? Can you show me? Einhorn. Einhorn is there? Oh. What? I'm not gonna play on outside. Okay. I'm gonna then fall in the traffic down. Okay. Oh. Oh. Hey, take that. Okay. Glasses. Because somebody done a doctor then has a red eye. You have red eyes? Yeah. Show me your eyes. Is that red? So it's done. Here. My baby's not ready yet. Not ready yet. Okay. Hi! Bago kong mata sanap. Dumating yung order ko today na mga unit ko. Can you close your eyes and don't listen? Try to scan here. Dumating yung order ko today. Yeah, you wait here. Stand here. And say hi to them. Nine. Hello. Guck mal, deine Haare. Zeig dir das. Ich Ja. hab das gemacht. Yan, Ella made that. Yeah. So, alam nyo naman. My first pet. See? I'm gonna have my present today. Not this. I see Mama. That Mama. Okay, I want you to open this. This is for you. Yeah, open that one. Huh? Yeah.
Come on here. Come on, check that out. It's all unicorns. Nordiran ko siya ng mga unicorns na... Hello! Good morning! Mura wag sa'yo kamata. It's already 9:30. Tapos, tatry na ako to. Cake to siya na homemade na, ay nagawa na guys. Tapos nabili ko sa Penny or Revy. Tapos ngayon, ang expiration niya July something. Tapos kakainin ko siya. Yan, slice natin. Kakainin namin, tikman namin to. Kasi binili ko to nung birthday ni Francine, tagal na nun. Para gagawin ko sana siyang ano guys, pa-icingan lang. But, wait. Try ko mag-vlog today na itatapusin ko hanggang like before ba, no? Kakamis lang. Yan. Slice natin to. Para tikman namin guys. Magko-coffee ako. Today pala, kukunin si Vanessa ng mama niya. Hi, baby boy! Francis is there too. Ayan. You wanna try this day? Yes. Ajut lang ko ito yung mga uhat. Kaunan guys. Ayan. Try na mo eh. Try na to. Mag-coffee din. Ayan. Ding. Here. Tara. Hiling. What? You like that? Mami siya. Ella and Vanessa, you want to try this? You want that one, Bodong? Dili siya magpakugos man eh, guys. Pakugos! Ouch! Hi! Kumusta mo? Big boy naman eh. Sige ka po pakugos. Lagi pa din nagpapakarga. Kahapon nag-doctor's appointment niya kasi vaccine sana niya guys. 2 vaccine sana ang ituturok sa kanya. Tapos, ang nangyari, may bronchitis si Francis. Mayroon na naman siyang phlegm sa kanyang ano. So, hindi muna... Nagtagal ko na kasi hindi nag-vlog na tingala. You want this one? Tomato yung gusto niya kasi kumakain siya ng tomato. You want? See? Tomato yung gusto niya, guys. No? Pakarga niya, ang bigat-bigat na. Pagkatapos kong mag-coffee, check ko lang yung ano. Check ko na lang muna bago ako mag-coffee. The other day, nag-prepare na. Inayos na ni yung mga dadalhin ng mga damit. Then you know na guys, pag uuwi yan siya doon, dapat siya, may guide talaga yung pag-prepare ng ano. So, ginawa namin the other day. Kasi alam nyo na, ang inahan sa kanuna yung panabang. Yung ano niya, maano ba? Like last time, di ba? So, nagplantsahay, nagpilo last time. So, tapos, ipa-final ko. Ngayon, i-check ko. Masarap yung cake. Check natin tong, mamaya. Mag-coffee muna lang nag-denking ako para may energy ako ba. Kasi kukunin siya ng around 12. So, ano, dapat prepare na lahat. Hi, baby boy! Nag-imon ko coffee. So, nag-review ang buhaton. Naglibog ko. So, ano yung unahin. Tapos, napa si Francis. What are you doing, Francis? Okay lang. Agoy, ginawa ko. Nagbubot pang balay. Ang daming lipuson, guys.
You want your tomato? Here. Sus, tomato man iyahag yun. Nahurot naman ata niya ang kuan. Ayan. Yeah. Boy! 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 Hindi langi kayo ni kamama Jud. Ay, jin. Langi kaayo ni. Ay, musta naman mo guys. Oy. Mag-ano tayo back to ano talaga tayo na vlog ba. Ay, nanghinay kasi ang hirap pa kasi talaga guys kasi paggabi. Alam niyo si Francis paggabi 4 times pa din kumikising paggabi para mag-didi. Pag hindi ko naman siya binigyan ng didi, nakakahiya naman sa mga silingan guys kasi hindi siya tumatahimik. So binibigyan ko talaga siya ng didi. Tapos kami ni Frank. Tapos pag daytime naman ito, kung nasaan ako, nandyan siya. Tapos hindi talaga tayo makapag-ano pero sa TikTok guys, ayun, nagpo-post ako doon ng mga update sa buhay. Sumasayaw din ako. Doon kasi hindi na ini-edit. Diba sabi ko last time. First. Lamig kasi paminaw, no? Pag init, pag mainit ang coffee, ang sarap sa pakiramdam. Dahil naikuan rin dahil, marble cake. Natin ito. Ayan. Hi, Francine. Say hi. Naka-unicorn siya. Ayun, unicorn. You clean up, ha? Clean up. Si Ila. Don't close the door. Yeah. Ang kalat. Si Ding Dong. Ang kalat siya. Yeah. Okay. Uy, Francis, wa na. Nanguan na. Ding dong, Mama. Yeah. Ding dong. Yeah. Yeah, okay. Come here, Mama. Yeah, I don't need to come in because Mama is having coffee, okay? I come back later. Ito na yung suitcase ni Vanessa. Uwi na yun siya ngayon. Vanessa. Yeah. Can you open that? I wanna check final. Wow! How about brother? How about Francis? Only. Oh! Crush. Dagko dagkong kabaw ni sila ba? Vanessa, are you not bringing sandal? Are you not bringing sandal? Has the sandal in your dining mama? Yeah. Yeah, then you don't need to bring. Are you sure? Yeah. Because your mama will come again. Right, Francis, right? Oh pala. Big boy. Kulot-kulot naman niyo. Let him have that. Let him have that, Francine. You get the other one. It's okay. Be patient to your brother, please. It's okay. You're gonna change again next time. See, you have a Barbie there, so you can ride now. Sus, ginoo ko. How about your phone and your charger? Holiday na nila, guys. Wala nang kulang kindergarten for 6 weeks. Ay, 6 weeks. Until July 26, I think. Yeah, you stay at home. For in summertime. No, Tada. Pinaligo ko ng maaga yung isa nung akong stepdaughter, guys. Para malinis, yan, prepare na siya. Naka-ready na yan lahat. Madami-dami yung damit na dinala kasi 6 weeks siyang wala dito. Okay. Hi everybody, I'm back. Nakapanghilamos na ko. Yeah, Francine is there.
Kaalis na din yung stepdaughter ko, guys. Sinundo na. What's wrong? We have to wait for Papa. Makigawas naman yung isa. Gusto na niya umalis. Yung Papa niya hindi pa ready. Francine, say hi, Francine! Lalabas kami, guys, kasi weekend ngayon. Saturday ngayon. Bukas, walang open na mga shops. So, kailangan namin bumili ng napi, gatas, at etc. Inaantay ko si Frank. Andun pa sa opisina niya. So, chika na lang muna tayo. Mayroon pa man din akong tupiin. Oh, akong tupiin. Naglaba kasi ako. Tapos, ayun, oh. Sus, grabe ang kalat, guys. Yan, oh. Naglaba ako. Dere lang ako gilayhay. Dito ko lang hinalay kasi kapoy ako magbaba-baba, guys. Tapos, ayan, tupiin. Mabda na po nagsiyam-siyam. Ayan. Nilinis kanina dito si Ila. Pero makalat na naman. Ganyan talaga yung buhay pag mayroong mga chikiting. Mag-coffee na lang muna ako while nag-waiting for Mayor. Oh yeah, Mama will have coffee while waiting for Papa. Eh? Mag-coffee tayo. Kaya kabuyon ta. Coffee ta. Coffee. Coffee tayo, guys. Ulo na igotos mo natin. Uy, akong atay ron, guys. Okay, parang ano ba? Jig. Hi, Francis. Oy. Uy, no milk pa? It's outside. It's nothing there. Come on, put your feet here. Yeah, right there. Put the door down. Apa, issue pa. Uy, wala namang gatas. Uy. Like that. Wala na akong pangkape. Go. Have a look. Kuan pa naman ko. Gusto ko magkape kasi na gikan ko akong naghapbat. Hindi ako naligo, naghapbat. Tapos walang kape, agoy, Mayor, oy, makalagot. Kainis man is Mayor, oy. No more milk here, oy. There is. You really finish first, na, before you... Not yet, babe. Must be something. There's none. Wait, babe, kasi mamay sige na. There's milk there. Milk sa imong kigol ron. Why is that still there? I don't know. First time nyo makita, maglalis kami, guys. Nagdahil sa gatas. Pero ganito na talaga kami, guys. Na-immune na yan That's siya. just a glimpse of how much Yeah. is happening here. Yeah. Much worse than this. Sabi ko sa kanya, nung first ako dito, first pa namin pagsasama, guys, ang ano daw ng busis ko, kung ganyan talaga yung mga Bisaya, mura ba, ang istorya ko palang, ganyan na talaga ako, istorya palang, singka na, mura nagasingka. Okay, ginoo ko, nag-init na lang ako ng tubig, guys, gagawa na lang ako ng cappuccino, kasi mayroon akong cappuccino dyan na, saan ba yun? Meron kami pa cappuccino dito na ititimpla mo ba? Ayan, oh. Ito na lang gawin ko. Tagal na nito. Hi, baby. I have coffee, and you? Ay, gine. Come on, we go shopping. No, I will want coffee now. Why did I switch off now? I don't know. Well, it took too long. You make yourself, make your hair. Can you put that back? It's you who put it down, didn't it? No, it's not me. It's your kids. Then those kids, you have to train them. Is that still running? Yeah, it's running. You got that. You have to train them. Kids are always trained with me. They are all trained here. The mole. What the heck? Almost say. Almost deleted my TikTok. My TikTok account is important. Okay, ginawa ko. Say hi, Francine. Now talk to them, Francine. Oh, pala. Uy, brother is here. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, my love. If I broken your heart last night. Pataka na kanta. Ay, magwasak-wasak na po sila. Ang kapis ako, kapis ako. If I broken your heart last night.
Ito na lang yung kapihin natin, no? Yeah, we go outside. Let Mama finish my coffee first. Okay? Ayan, nahimo mong gyapon di ayo. May gyapon natin coffee. Tapos lagyan natin ng cream. Ang piso niya, guys. Oh. Tapos lagyan natin ito. Lagyan natin ng cream. Tagal kasi kanina pa kasi ako nag-antay kang prank, guys. O, diba? Happy, gihapon. O, diba, guys? Parang pading parang yung nasa coffee shop. Parang bumili na ako ng coffee dito sa sa coffee shop. Oh. Di. Fights gihapon ay. Fights gihapon. Tagal niya kasi tapos nag-TikTok na lang ako Where's Francine's perfume? It's in the shelf. Which shelf? Bathroom. No. It's there somewhere in the back. I see that. In the back. How can you see it in the back? I don't know why is it in the back. I've seen that once when I was trying to. Medyo ano talaga ako sa coffee. Since ito yung new vlog ko, from TikTok kayo, comment down dito naman pag galing kayo sa TikTok. Ang ano ko yung galing sa YouTube na napunta sa TikTok, yung TikTok na napunta sa YouTube, si Sis Gabriel Joseph 08. Thank you, sis. Sabi niya dito, gina-follow tika sa YouTube. Unya, karon nakita na jud tika diri sa TikTok. Thank you! Meron yun nagpa-shoutout siya. Pa-shoutout siya sa akin na shoutout daw ko na ko siya sa YouTube. Hindi ko na siya makita. Siya nga pala, si Sis Sherich 3058. 3058. Diba? Taga YouTube na siya. I think ikaw yung ewan ko lang kung ano name mo dito sa YouTube, pero I think ikaw yung sino ka ba dito sa YouTube, galing, sis? Tapos sa TikTok, finalo niya din ako. Thank you, sis, ha, sa lagi mong panonood. So, ayun. Itong kape, punta ako, cappuccino. Punta kami, mag-grocery, quick lang kaming grocery para sa weekend, guys. Kasi dito, pag Sunday nga, diba, paulit-ulit ako. Pag Sunday. Pag Sunday, close talaga mga shops. Okay. Punta na kami, guys, at hindi siguro ako hindi ako magdadala ng camera kasi useless lang din, bawal mag-film sa mga shops. Nakauliin ta, guys, and then si Francis magpakarga nga mong kuhan. Francis ko to papadong, and then magluto ko panhapon. Nagbili ako ng meat sa Russian shop. Ayan, and then nakakita ako ng dun, guys, lami ni humba. Ihumba ko siya, pero bukas na siguro for tonight. Gusto ni Frank ng so yan, parang i-slice ko siya ba, tapos i-air fry lang siya, tapos gusto to ni Frank. Nabili namin sa Asian shop, guys. Ayan, ito, chili siya. Noon, nung dumating ako dito, ayaw na. Pala, nawa na akong bugas. Akong bugas dong. Noo. Na dire. Magluto sa ako, guys. Yan. Gustong-gusto. Bumalik talaga ako kasi end ko tong vlog later. Tapos ko magluto. Hello, guys. Natapos ako magluto. Yung panghumba ko, kay bibili na ako siya dito. Nasa kusina lang. Si Francis, mga halang manggod ni. Pakain ko na ito silang dalawa ni Francis. Ito yung dinner natin, no? Ay, more. Sige, pa. Meron tayong salad. Rice. We eat a lot today. And then, yung meat na ginawa ko.
maanghang siya gamay. Tapos, ito yung kinakain ni Frank. That he tried to rescue and then he got dragged away himself. Gustong gusto namin tong chili flakes na to. Nanonood sila ng ano. Na hi! Hi dong! Hi dong! Kaon ka pipino dong? Dagan kinig na kaon buyag. Buyag. So, kain na tayo guys. Kain na kami guys. Tapos i-end ko na tong vlog kasi haba-haba na ata to. Tapos alas 9 na ba? Yung pala akong natapos kasi naglinis ako ng barbecuehan. Uy! So, I will end the video now. Maingay sa ano. Thank you all for watching and I hope to see you again for our next video. Bye bye and have a good night everybody. God bless us all. First time ko mag-close ng vlog na tagal-tagal. Bye!